Itong hatch, halimbawa, gagawa tayo ng pader, no? May pader tayo. Tapos meron tayong halimbawa pinto rito. Napaka-importante ng hatch command, no? Sa actual job laging ginagamit ito, no? Halimbawa, meron tayong CHB rito o hollow blocks, no? So, kung hindi natin alam yung hatch, mamanualin natin yan, no? Ngayon, ang solution dyan para hindi natin manualin, i-type lang natin yung H, no? O hatch command. So, eto yon, no? So, kung gusto nating lagyan pa ng ibang pattern yan, pwede, no? So, maghanap lang tayo rito. Marami namang pattern dito sa AutoCAD. Halimbawa, nakita natin concrete, no? Pili lang tayo. So, mahirap manualin yan, no? Kung mamanualin natin yan, no? Iisa-isahin natin, kakopy-copy pa natin. Ayan yung advantage ng hatch command, no? Adjust yan. And then, pwede rin i-edit pa, no? Pagka halimbawa gawa na yan, pwede pang i-edit yan, no? So, i-double click nyo lang. And then, hanapin nyo lang yung gusto nyong scale, pattern. Meron namang hatch edit, no? HE. Ito yon, no? So, na-edit naman yan. So, lalabas yung dialog box. Pili kayo rito. Yung HE, yan yung hatch edit, no? Kung halimbawa, sinabi ni boss, hindi pala siya brick, concrete pala siya, no? So, pwede nating kunin yan. Ayun, na-edit siya, no? So, ayan yung hatch at saka yung HE o yung hatch edit, no? So, i-practice lang natin, no? Para magamit natin sa actual job, no? Pag-usapan naman natin ngayon mga boss, etong command na super hatch. Kaya lang mga boss, kung bago pa lang kayo sa maliit pa lang nating channel, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna pala, no, yung subscribe. Pero isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Kung dati na pag-usapan natin mga boss yung hatch command, this time yung super hatch ang i-discuss natin, no? Kasi yung hatch, halimbawa, nung parang review lang ito, pag mag-hatch tayo ng isang objects, no? BH, yan yung boundary hatch. Meron tayong mga pattern ng available, no? So, gaya ng mga ito, may makikita na tayong pattern dito, no? Minsan hindi natin alam, no, yung pattern hindi natin makita dito, no? Ang gusto natin, meron tayong ready-made na pattern na ginawa natin. So dito sa hatch command, hindi natin basta-basta magagawa yon kung hindi tayo gagamit ng super hatch. So dito papasok yung super hatch command, no? Halimbawa na lang, baguhin ko lang yung color nito. Tapos meron akong hatch pattern na gustong ilagay, no? Halimbawa ito, no? So gusto ko itong hatch pattern na ito. Ito yung ilagay ko as hatch. Pwede yun. Kaya lang kailangan gamitin natin yung super hatch command, no? Kaya lang bago natin magamit yung super hatch command, kailangan nating i-blocks ito. So, ang prerequisite niya, kailangan gumawa tayo ng block tapos saka natin i-super hatch, no? Na-discuss ko naman yung paggawa ng blocks ng mga previous video. Paki-review nyo na lang mga boss, no? So, halimbawa, i-block ko muna ito. Type lang natin na block. Tapos, syempre, lagyan natin ng block name. Halimbawa, tile 1, no? Halimbawa, tiles ito. Tapos, base point, dito tayo. Tapos, select objects, select natin ito. Yan yung diniscuss kong command, no? Before, no? Para review lang ito. Binlock ko muna. Then, okay. Ayun, so naka-block na yan, no? Ngayon, pwede na nating i-apply dito. Sa hatch kasi hindi natin makikita itong pattern na ito, no? So,
Ang command is SU, i-type lang natin. Ito yon, super hatch, no? Tapos piliin natin yung black option. Ito, no? Pwede ring image, no? Pero pwede ring black. Pagkatapos, ito yung black name. I-okay lang natin, no? Ngayon, saan natin ilalagay o saan natin ipoposisyon yung black, no? So, halimbawa, dito na lang. Tapos, meron siyang option dito sa command line, no? Panay enter lang tayo. I-scale lang naman ito. Along X, along Y, ganon, no? Halimbawa, gusto kong doblehin. Ang default niya is 1. Gusto ko 2. Pwede naman yan, no? Yung Y scale factor, gusto ko 1.5. Pwede rin naman, no? Then enter. Anong rotation angle? Ang default niya is 0. O is 0 na lang natin. Tapos panay enter lang natin. Tapos enter. Tapos internal points, pick lang tayo sa loob, no? Ng i-hatch. Then enter. Ito na yan, no? Ito na yung pattern. Pero kung gusto ko mas maliit dito, wala namang problema, no? Yung scale, no? Ando lang natin, o i-type natin SU uli. Piliin natin ito, yung super hatch. Tapos black, no? Piliin natin ito. Tapos kung ang black name ito, ngayon kung meron kayong ginawang black sa ibang folder, pick nyo itong file, no? Pwede naman kayong humanap ng mga file na black, no? Na nilagay nyo sa ibang folder, no? Pero halimbawa, ito lang yon, no? Then, i-okay ko lang, tapos click dito. Gusto ko, mas maliit, no? Halimbawa, instead na 1, gusto ko 0.5 lang. Then, enter. Then, yun namang Y, gusto ko 1 siya. Then, rotation angle 0. Then, enter ko lang. Enter. Tapos pick points ako sa loob, then enter. Ito na yon. Mas maliit yung pattern, no? So ngayon kung gusto nyo parehas lang yung laki ng pattern na ganito lang kalaki, so ang gawin nyo, type nyo SU. Kunin nyo yung super hatch. Black. Tapos okay. Click dito. Pwede rin naman dito sa ibang pwede rin sa gitna, no? Kung gusto nyo, no? Ayan. Tapos, kung gusto nyo parehas lang yung laki yung pattern na ginawa nyo o yung black na ginawa nyo, enter nyo na lang kasi ang default niya is 1, no? Along X, 1. Along Y, 1, no? Tapos, rotation angle, 0. O pagkatapos, enter nyo rin lang. Enter nyo. O pick points kayo sa loob ng area na ito, no? Then enter. Ito na yon, no? O, halimbawa dito na lang, no? Sa may circle. Halimbawa gusto nyo ang pattern niya is circle. Pwede rin naman, no? Circle. O, kaya lang iba-black pa natin ito, no? So, black. Tapos type nyo, lalagyan nyo ng name yung black, no? Halimbawa circle, no? O circle 1. Tapos pick points. O kunwari pick points ako sa gitna ng circle. Then select ko yung object o yung circle. Tapos okay. O ngayon gusto ko nang i-apply dito. Ang command is super hatch. O type nyo SU at piliin nyo yung super hatch. Pwede nyo rin i-type super hatch dito sa command line, no? O, dito ko na lang kunin. Tapos, black pa rin. Okay. Tapos, click ako sa gitna. Then, enter ko lang, no? Tapos, enter. O, pick points ako sa loob. Then, enter. Enter. O, ito na yung pattern, no? So, yung pattern natin, circle. So, ibig sabihin, pagka gusto nyo ng ibang pattern na hindi nyo makuha dun sa hatch command, no? Hindi nyo makuha yung iba't ibang pattern na gusto nyo, pwede kayong gumawa ng pattern, kaya lang, iba-block nyo yon.
And then, ang gagamitin yung command instead na hatch command, no? Ang gamitin nyo ay yung super hatch. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss, no, ay itong pag-setup ng mga pattern na ito, no? Kagaya nito, nung sa roof, halimbawa lang po yan, o kaya yung mga pattern na ito, o kaya itong mga hollow block na ito, o minsan mga brick, no? Minsan mga boss, mali yung pattern pag in-apply natin, no? Halimbawa, i-hatch natin ito, lagyan ko ng blocks, o hatch ang command para malagyan yan. Meron tayong command na hatch. Na-discuss ko na rin ito ng mga previous video natin mga boss. May mga pattern tayo rito, pipili lang tayo. So napakarami nito, na-discuss ko naman na ito. O halimbawa, ang pattern na gusto natin, ito, tapos i-click natin. Kung titingnan natin mga boss, ito yung pattern niya, no? Then, i-enter natin. Minsan, yung pattern na yan, mali yung pagkakalagay, no? Hindi natin maiiwasan. Halimbawa, dito mga boss, kung titingnan natin, yung pattern natin, gusto natin na yung size nitong nasa baba, ma-maximize, no? Kung titingnan din natin dito sa kabila, yung size nitong nasa baba maliit pero yung nasa taas malaki, no? So, minsan nangyayari yan, hindi tama yung pagkakalagay ng pattern, no? So, dito papasok yung origin nitong hatch, no? Kung nailagay na natin yan mga boss, pwede nating gamitin yung hatch edit, no? Para maitama. So, halimbawa na lang natin para obviously makita natin yung difference. Ito yon, no? Maliit yung pattern sa baba, tapos yun namang sa taas medyo malaki, no? Ang gusto ko malaki yung nasa baba, pero maliit yung nasa taas, no? So, meron tayong hatch edit, no? Ito yon yung HE. Tapos, select lang natin ito. Kung titingnan natin dito mga boss, meron tayong click to set new origin. So, origin ang pag-uusapan natin. Click lang natin ito para maitama itong pattern na nilagay na ito, no? Click natin ito, itong button na ito. And then, maglalagay tayo ng origin. Ang gusto nating origin, kunwari dito sa baba, ito yung gusto nating ayusin. O, click lang natin. Then, saka lang natin yung okay. O, kung napansin nyo mga boss, naging tama na yung pattern nitong nasa baba, no? Ito yung tamang setup. Dapat itong nasa baba yung malaki, yung maliit yung nasa taas, no? Kung napansin nyo mga boss, no, itong mga letter, no, sagabal yung hatch, no, dito sa letter, no? Kung gusto nating hindi maging sagabal yan, meron tayong command, no? Ito yon, text mask. Itatype lang natin yan, text mask. Ito yon. Tapos ise-select lang natin yung mga letter na ayaw nating magkaroon ng sagabal na hatch, no? Pag in-enter natin yan at nag-red gen tayo, kung napansin nyo mga boss na wala yung hatch sa gilid, hindi na naging sagabal, no? Nababasa na ng husto yung mga letter. Ayan yung text mask command, no? Okay, ayun lang mga boss, no, yung naging topic natin, no, dito sa video ito. Kung nagustuhan nyo itong video natin mga boss, no, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna pala, no, yung subscribe dito sa maliit pa lang nating channel. Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.